And so guys, dito na ulit kami sa Rawis kasi natatandaan nyo yung huling vlogs ko. And may nakita ko nagkukuha ng talaba. So, and natakam talaga ako doon guys. So, manguha din kami ng talaba ngayon. And nadaan nga pala yung barkada ko guys. Yung magiinom kong barkada yan.
Basta ito ba ini?